Uy, tabi, may aso. Oh. Ay, di ka lang ito sa dragon fruit. Tingnan mo na naman to. Pakalat-kalat na naman siya. Mamimiss mo ako, sige ka. Joke lang. Magkano po yung pinipitas? Magkano po yan? May nakita kayo, yan. Tita, pwede. Tita, pwede. Magkano daw? Magkano? 90 per kilo. Dragon fruit, 100 per kilo. Mu, kalabaw. Kalabaw. Huwag mong sipain. Basta mga atake po yan. Ayaw lumapit, pakatakin ako. Kayan. Woo, hello. Aray, ouch. Aray. Makat. Nakatusok pala, nakalimutan ko. Aray! Oh. Aray! Putang ina. Aray! Ouch! Aray! Aray! Ouch! Ouch! Aray! Aray! Ah! Bato naman!